So, magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa ating palatuntunan, ang Pinoy Healthy Lifestyle. So, ang topic ko ngayon ay related doon ito sa nakaraan kong vlog na about sa pananakit na ang ulo. So, marami akong nare-receive na comments. Nagsasabi sila masakit ang ulo nila. Hindi nila ma-explain kahit nagpunta na sa doktor, paulit-ulit pa rin. So, different ito sa nakaraang vlog ko kasi yung vlog ko na yun is pananakit ng ulo dahil sa kulang ka sa tulog, then naligo or anong ginawa mo, ganun yun. So, ang content nito ay yung pananakit ng ulo, pag pananakit ng batok o mainit, tapos nahihilo ka, parang namamanhid yung katawan mo kasi related ito sa stroke kahit hindi ka high blood. Ito na, pag-uusapan ko na marami pong uri ang dahilan ng stroke. Maari pong ischemia, yung hemorrhage din, kung high blood ka, embolus of the brain. Ang brain stroke na due to blood clots in the brain ay usually namumuo around atherosclerotic. Itong stroke na ischemia naman ay dahil po sa blockage, may nakabara. Yung brain cells ay nakulangan po ng oxygen supply. So, magre-resulta po ito ng cell death, damage sa brain natin. Heart din, maari din nung magka-ischemia, yung may pagbara. Heart din ay tinatawag na myocardial infarction with ischemia. Karaniwang cause ay thrombus or blood clots in the coronary artery. So due sa blockage na dahil sa blood clots, the same din, magre-reduce din yung ng supply oxygen yung heart cells. So ang resulta, yung magkakaroon din ng cell death, myocardial infarction. Itong thrombosis ay isa itong medical term kung saan yung blood clot o thrombus ay namumuo at bumabara sa loob ng blood vessels natin. Yung blood clot ay babara at mapipigilan yung blood flow ng dugo natin. So, may mga area na apektado at maaaring mag-cause ito ng serious complication lalo na sa brain, sa heart at sa lungs. Itong thrombosis or itong ischemia ay isa itong uri ng stroke na kumbaga silent stroke siya, hindi kagaya ng high blood. Kumbaga iba yung mga almost same lang naman yung mga symptoms, pero iba ito sa high blood na cause na stroke. Kasi yung sa high blood usually may sa sobrang taas ng blood pressure mo, may erupt yung blood vessels mo sa utak, tsaka mag-hemorrhage. Yun dahilan. Tandaan nyo, itong ischemia or sa thrombosis ay mayroong pagbara, mayroong nagharang doon sa daanan. Na-master namin ito, almost sa mga na-stroke po ay 90% hindi po high blood. 10% lang high blood. So, karaniwan po ay nakukuha natin sa kinakain at iniinom natin. May ma-explain dyan, ano ba yung nagbara dyan sa daanan kaya hindi makaano yung oxygen papuntang utak natin kaya na mamatay yung brain cells natin. Itong arteries natin, ito yung nagdadala ng oxygen papunta sa mga body parts natin, sa utak natin, sa brain cells. Yan yung nagdadala ng oxygen. Kailangan natin yan sa utak natin para hindi mamatay yung brain cells natin. Kasi pag mamatay yung brain cells natin, delikado po, emergency. 5 minutes dapat ma-oxygenan ka na. Mataas na yung 5 minutes. Emergency po yan. Kaya yung iba pong nakaka-experience or na-i-stroke, yung ibang case, yung ibang pasyente ay nawawala na po ng malay. So, yung iba, bago mas stroke, ay mawawala na yan ng pakiramdam sa katawan. May kakaroon na po na yan ng confusion. Hanggang yung iba ay patuloyan mas stroke, yung iba ay makumatos, yung iba ay maaari din pong mamatay. So,
emergency po ang ganitong situation. It's either sa heart na ischemia or sa brain. Dalhin nyo na agad kung malapit kayo sa hospital or kung may oxygen kayo sa bahay, i-administer nyo po. Kasi need po yan. Lalo na po sa yung masakit na talaga yung ulo, oxygenan po ninyo. Makakaranas na po kayo ng mga sinyalis or signs ng stroke. Kasi yung stroke ay silent, ay yung silent stroke, maaring ma-stroke ka na, maulitan ka pa stroke ulit at maulitan pa rin ulit kasi may mga ano sa katawan mo na hindi pa natanggal. Kaya mapaulit-ulit ka pa rin na ma-stroke. Ganun po yan. Mini-stroke, kumbaga temporary lang na hindi ka natuluyan nga na stroke or kumbaga mild lang. So, huwag kang kumbiyansa kasi maari ka pang mas maulitan or mas malala pa yung sunod na ischemic attack mo. Yan. Yung brain cells, yun ang dapat madepensahan na hindi siya mapatay para hindi ka matuluyang ma-stroke or ma-coma. Kasi pag ma-damage yung brain cells, it takes times, months or years bago yan ma-repair. Kita nyo naman yung mga na-stroke, nahirapan lumakad or yung iba bedridden talaga. So, takes years po. O yung mild stroke ay mas mainam para madali lang makalakad sila balik. Kasi mahirap din eh. Mahirapan kang lumakad, maghawak ng kung ano-ano. Yung iba, yung mata, hindi po may pikit. O hindi makadilat, hindi makasalita. So, apektado po yung pamumuhay natin, yung pamilya natin. Yung iba, nagkakagulo yung buhay. So, tutulungan ko po kayo masalba. Kung hindi pa na-stroke, masasalba po. O kung na-stroke na, tutulungan po natin gumaling yung brain cells para mapabilis yung paggaling. Para makalakad po ulit. Oh, eto na yung mga karaniwang signs po ng stroke. Isa na dito po ay itong biglaang pamamanhid o yung wala pong lakas yung sa may mukha natin, pati yung sa may kamay natin, sa may legs natin at paa natin. Yung iba nagsusuot ng chinelas, ay naku po, natatapon. Hindi nila namamalayan natatapon yung chinelas. Or kung yung sa kamay naman, nagwawalis sila. Parang walang lakas, kahit naghawak lang ng bullpen, parang walang lakas. Ganun. Or yung mukha, yung parang nakalaylay yung mukha. Ito kasi usually one-sided of the body. Kung dalawa yan, ay naku, yan yung karaniwan yung mga nabibidridden. Bigla ang pagkalito. Naku, kuyon pios, hindi alam kung saan papunta or ano bang gagawin. Biglang, hindi alam kung ano ba yung mga nasa paligid or basta nalito siya ng biglaan lang. Pero nga kami pasyente dati ganyan, driver. Nagtaka siya, parang hindi niya alam kung saang direction siya papunta. Parang hindi niya alam kung saan yung daan na dapat niyang puntahan. Parang umiba siya ng direction kasi parang nalito talaga siya. Alam, yun na pala sign of stroke. So, sasabihin ko mamaya ano ba yung mga halos kinain nila na nag-cause nung ganong symptoms. Pati din po itong nahihirapang magsalita o nauutal. Yung iba talaga hindi makasalita kasi yung umurong yung dila sa loob, hindi na po makapagsalita. Yun. Ito din, nahihirapang umintindi sa sinasabi. Halos kaparehas lang din ito sa nalilito. Ito yung nade-delay yung process ng brain. Parang yung sa mga taong nakakain ng bitsin. Pero ito ay iba ito kasi parang yung sa brain cells mo, parang ganyan na mahirap, nahihirapang magproseso, mahirapang umintindi. Kasi alam mo na pag ganyan, short na yan ng oxygen. Ito pa, bigla ang hindi maayos or malinaw yung paningin. It's either isang mata or dalawang mata, biglang paglabo ng paningin. So kasi yung brain cells natin, malapit lang yan sa mata, apektado yan. Kung napapagod yung mata mo, yung utak mo, ganyan, sasakit yan. Yung lack of coordination, ganyan yan. Kapalas natin dyan sa nalilito, parang hindi na alam anong gagawin. Ito din, bigla ang nahihirapang maglakad. Walang lakas na ilakad. Lalo na kung one-sided,
or yung iba din, malus din yung balance, mabuwalan po ng balance, halos hindi po makatayo. Ito pa, lalo't na nakaka-experience na po ng yung nahihilo na po at bigla ang yung pananakit po ng ulo. Pagbigat ng sa may batok po natin, yung iba yan, namamalayan nila yan, mainit yung batok nila, pang mabigat yan. So, i-explain ko ano ba yung dahilan yan, bakit ka nakaka-experience ng ganyan. Kahit po hindi po kayo high blood, lalo na po yung sa mga nahihirapan pong tumayo, yung iba, nahihilo, umiikot po talaga yung paningin. Parang akala nga nag-earthquake, yung umiikot yung ulo nila, yung iba, lalo na po kung hindi sila makahawak, yung balanse nila, yung iba po natutumba. Ang delikado pa dyan, kung matama yung ulo mo sa simento. Meron po mga case na ganyan, mga pasyente kami na ganyan. So gamutin natin yan, ituturo, i-explain ko ano bang mga dapat iwasan at maaaring igamot natin dyan. Kasi usually, karaniwang alam ng tao na i-stroke sila kasi dahil sa mataas yung blood pressure nila. Maaring hindi po, maraming nagtataka niyan, kahit doktor. Kahit yung mga kabataan ay maaring ma-stroke kahit hindi ka high blood. Kasi meron kang kinakain or iniinom mo palagi na siyang dahilan bakit ka na-stroke. Nang hindi mo alam anong dahilan. Ang karaniwan lang nating nasa isip natin na sinisisi natin bakit tayo na-stroke dahil high blood tayo. So, hindi po lahat ng na-stroke ay high blood. So, yung iba nga, meron akong nabasa or ano ba yun na yung borderline na 140 ay ginawa nilang 130. So, yun, high blood na. So, maging mapag-alam po tayo. Alert at alamin natin ang mga bagay-bagay para makasalba po tayo ng buhay. So, based dito sa mga signs na binanggit ko, kung ano man yung mga na-experience nyo, ay maaari nyo yung i-comment sa baba at maka-ano po kayo ng advice sa amin. Yung nagbi-vertigo na, ganun, may naririnig sa tinga, yan, ganyan. So, alam natin, kapag dalhin natin sa ospital, yung karaniwang medication, ito na pag-uusapin natin yung medication. Kung sa conventional medicine, ang ginagamit po karaniwan ay yung mga blood thinners, lalo na sa mga high blood, yung anticoagulants, blood clots dissolver medications. Na kung sa mga high bloods, yung iba, karaniwan, capsulized or tablets, ginagamit na IV, intravenous way, itong thrombolytics, ito yung mga drugs na ginagamit mag-dissolve ng blood clots. Intravenous ito, ini-inject ito, it's either doon sa dextrose nilalagay para ma-deliver doon yung drug directly sa saan yung site ng blood clots yan. Karaniwan po itong yung intravenous. Meron akong naano niyan dati. Siguro kay Dr. Galrisico yun naano. Tinandaan ko, Actilis yung naano ko. Tapos sinurge ko. Sobrang mahal. Siguro mga 1,000 yun na vials. Yun, ini-inject. Yun, para mag-dissolve ng blood clots. Yun, lalo na sa ano. Kumbaga, vial siya. Hindi namang ori yung blood clots dissolver. Pero yung iba din ay mga capsulize or ano. Pero yung karaniwan talaga na ginagamit para agad-agad mag-dissolve ng blood clots. Pero kung hindi po blood clots, usually, hindi po yun mag-effect. Kasi pang blood clots yun siya eh. Yung Actilis. Mayroon pa rin ibang brand yan. Pero yung sample ko lang yung Actilis. Ayan. Siguro hindi naman siguro long term, pero ang iba din mag weeks or months, iba din years. Kasi kung hindi mo ma-address direct or maano talaga yung dahilan ng stroke, hindi high blood, hindi din blood clots, iba yung dahilan. So
maaring hindi din ma-direct or kumbaga ma-ano yung stroke, magaling yung stroke. Kumbaga maari pang magkakomplikasyon or paulit-ulit na ma-stroke. Mga common side effects no ng mga activase yung itong blood clots dissolver ay maaari rin po sa bleeding, ka-bleeding. Pati na sa yung sa gastrointestinal bleeding. Yung sa sikmura po. Maaari rin magka-vaginal bleeding, magka-bruise, mag-nose bleeding, yung pati rin yung gums, maaari din mag-bleeding, magka-nausea din. Magbaba din po yung blood pressure, magka-hypotension po. Makaka-experience po ng dizziness, panghihilo, mild fever, mga allergic reaction, lalo na po yung mag-swelling, yung mag-rush, yan, magka-rashes. Yung iba din ay magkaroon po, yung kulay po ng binabawas nila ay kulay red or black, yung pupo nila. Yung binabawas. Ang nangahulugan yan na may dugo humalo doon sa binabawas mo. Yan. Kumbaga, nagkukus siya karaniwan ng bleeding. Yung kasing pagkahilo, reaction na yan kung mababa po yung dugo, yung blood pressure, yung pagbibleeding, ganun. So, kung emergency at nadala ninyo sa ospital, good. Kasi, ma-prevent yung serious complications na maaring mangyari sa pasyente. So sa amin, isa sa mga napansin namin na maaring pong mag-cause ng stroke na ischemia ay ito pong uric acid. Yan po ay crystal, kung parang crystal siya o kumbaga para siyang chalk na bumabara yan sa may brainstem natin. Yung iba din sa may baywang, sa tuhod, ganyan, sa paa. Yan, kaya sumasakit yan kasi bumabara po yan doon. Humihina po yung blood flow. Lalo na po sa panahon kung tag-ulan, yung mga arthritis na may arthritis yan, sumasakit po yan kasi mahina po yung blood flow. Bumabara pa yung uric. Yan, sumasakit po yan. So, tandaan nyo, kapag bumara yan dyan, meron po yung mga cause. Ang karaniwan po yung source ng uric acid ay ito pong kinakain at iniinom natin na paborito natin. Ito pong more on protein na mga pagkain. Yan, kasi yung protein yan po ang kung bata ka pa po ay tatangkad ka. Pero kung may edad ka na or sobra na yung pagtangkad mo, medyo i-lessen mo na yung pag-consume mo niyan. Hindi naman totally walain kasi kailangan din yan ang katawan natin. So, minimize lang. More on fruits and vegetables po tayo. So, isa na po dito ang source ng uric acid ay itong mga acidic foods. Kagaya po ng kape. Soft drinks. Yan. Karaniwan po dyan sa mga tao, sa isang araw, katatlo, lima, or ang iba, hanggang pitong beses pa, umiinom po ng coffee or soft drinks. Ay, hindi po masyadong umiinom ng tubig. Yung iba, pati beer. Acidic din yan. Yan. Tsaka, itong shrimp. Yan. Maraming kumakain yan. Yung mga crabs, mga crustaceans. Kahit nung uri ng crustaceans, more on protein yan. Tsaka, mga lobster, ganyan. Marami yan protein, kahit yung mga kalkag, maliit na hipon, mga alamang yan. Same lang yan sila. At meron din yang acidic yan, at tsaka meron pa yung toxins. Kaya yung ibang kumakain yan ay nagkaka-rashes. So, ito pang meat, kahit anong karne, yan, source of ano yan. At mga lamang loob, yung mahilig kumain ng mga lamang loob dyan, mga dinuguan or kung ano pang papaitan, mga yan, mga isaw, ganyan. Sus, naku, daming uric yan. Ito pa, chocolate. Daming hilig ng chocolate din, kahit saan na tumingin. Mapatinapay, mapakake, candy, ayan, ang daming chocolate. Pag galing sa abroad, yan ang mga pasalubong. Yung
margarine, butter, maraming din gumagamit yan. Yung iba, niluluto yung shrimp. Yan, yung margarine or butter yung ginagamit nila panggisa. Ito ding balut. Yan, acidic din yan. Ang dami ding protein yan. Hindi ko naman sinabing bawal talaga. So, siguro kung kumakain ka yan, at least once a month, ganun lang. Huwag kang kumain palagi. Delikado po yan. Kumakain ka ng balut, plus parisan mo pa ng beer, or mga ibang mga pati lamang loob, nako, doble-doble yung makukuha mong uric acid niyan. Mas madali kang ma-stroke. Meron pong mga kaso kami ganyan, yung sa mga nag-iihaw po ng hayop sa ano, slaughterhouse yan, ang karaniwan mga lamang loob diyan sa mga nag-iihaw. Pinupulutan. Naku po, delikado po palaging pagkakain ng ganyan. Yung palagi naman sa kinakain natin yung mga Pinoy, itong rice. Tsaka, kasi araw-araw yan, 3 times a day. Greens and beans, acidic din po. Munggo, yung iba mahilig din. So, usually, minimize lang para hindi po tayo masubrahan. Kasi, repeat po yung pagkain natin, hindi yung iba paulit-ulit talaga, kanin tayo 3 times a day. So kailangan po nating gumamit ng mga alternative sa mga pagkain, kagaya ng sa kanin, acidic siya. So pwedeng magkanin ka sa umaga, or alternate kumain ka ng saging, kamote, or mga ganyan iba. So ito karaniwan yung mga source. Meron pa namang iba na hindi ko na-mention, pero inano ko lang itong mga karaniwang paulit-ulit or paborito natin na kainin. Pero ako, ang mga itong mga na-mention ko, avoid ako dito. Hindi po kami masyadong kumakain, or yung iba hindi namin talaga kinakain. Ayan, more on fruits, vegetable, tsaka isda kami. Yan lang. So, doon sa sinabi kong gamot kanina, kung sa ospital, hindi ko ni-mention yung parte sa high blood. Kasi, ischemia itong topic ko. And then next ko lang yung parte sa high blood. Ay, karaniwan kasi medication dito sa ischemia. Pero, yung iba, na lalo na kung hindi man nakapunta sa ospital, pero naalam nilang na stroke, nagamitan lang sila ng medikasyon na para sa stroke, kumbaga at least na-relieve, pero na-stroke pa rin, yan. So, hindi na proper address. So, iba yung, kumbaga iba yung gamutan. Yung karaniwan kasi sa mga blood thinners, yun yung mga para sa high blood. Pero at the same time, ginagamit din doon sa mga na-skimia o na thrombosis. Sa amin, sa alternative medicine, in-encourage talaga namin na yung sa lifestyle po, lalo na po kung hindi ka pa na-stroke, na-experience mo pa lang yung pamamanhid ng katawan mo, or yung sa pananakit ng ulo, nahihilo, ganyan. Pag masabi mo yan, yan ang mga na-experience mo, kami agad-agad namin, may pinapainom kami para hindi ka para ma-prevent yung stroke. Hindi ka matuluyan na ma-stroke. So, yung amin ay pinapainom namin ay itong Royal Blood Capsule. Actually, marami na itong natulungan, kahit blood clots yan na nadidissolve, tsaka pati din yung, kahit cholesterol, maaari din siyang madissolve. At uric acid, yun po importante. Lalo na dito sa ischemia, ay yun, ito po talaga yung uric acid, maliban sa yung sa blood clots doon na nagbara sa ito po talaga ang pinakakaraniwang dahilan ng ischemia na nagbara dito banda sa may brainstem natin, kaya hindi po makadaloy yung dugo natin na nagdadala po ng oxygen para sa brain cells natin. Kaya pag na kulangan na po ng oxygen yung utak natin, mapatay yung brain cells, yun, maka-experience ka na ng mga bad ano sa katawan mo. Mahihilo or mawawalan ka ng malay. Masakit talaga yung ulo mo kapag kulang ng oxygen yung utak. Delikado po yung brain cells. Kung nasa ospital ka, mag-request ka, magpa-oxygen ka.
yan, marililib ka talaga. Kami, meron kaming ginagamit, yung itong royal blood, ano po siya? Liquid oxygen, capsulized siya. So, marami na itong nagamit, marami na rin kami naturuan. At the same time kasi ito, antibacterial at antiviral din ito. Marami na kaming case na mga na-prevent yung stroke kasi nakainom sila nitong real blood. At the same time, meron din kaming iba yung naka-experience na, na-stroke na talaga. Yung iba nga, nasa ICU. Yung isa na mag-aano ako ng tatlo, sample, totoong pasyente po namin ito kasi alternative medicine kami. So, itong isa, dito sa Jensen, yung asawa niya, yung na-stroke, yung partner niya, yung driver, tricycle driver. So, yung asawa, bedridden talaga kasi hindi po siya makalakad. Yung bana niya, nag-stop sa pagdadrive ng tricycle para alagaan yung asawa niya. May kapitbahay sila nakapagsabi na pumunta sa office, nakagamit na ang sabi ko, ako na kasi nagharap, ang sabi ko, inumin niya kasi kulang din siya ng budget, good for 1 week muna yung kinuha niya. Ang sabi ko, inumin niya muna ng at least good for 1 week ang sabi ko, or kasi kulang din siya sa budget. 3 days muna yung gipa full purse ko na pinaubos ko yung one pack 3 times a day. After ng 3 days, mag 5 capsules na lang siya kasi short siya sa budget. So, alam niyo after 1 week, bumalik yung si Alex, yung asawa niya. Nagbalita siya na nakalakad na yung asawa niya. Actually, hindi ako naniwala kasi syempre, hindi naman din madali-dali talaga yan. Stroke. So, after yung bumalik siya kasi kailangan niya nang bumili ulit, dinala niya yung asawa niya. Pero hindi lang yung asawa niya yung nagpunta sa office, pati mga kapitbahay. Kasi alam nila na yung asawa niya ay matagal na na-stroke at hindi talaga makalakad. Yung bahay nila puno ng mga tali, ganyan-ganyan. Kasi minsan inaalalayan niya yung asawa niya na mag-practice lakad-lakad. Pero nahihirapan talaga kasi bedridden nga. Na papaliguan niya pa, pakainan, ganyan. So, that time na napainom yung asawa niya ng gamot, yung mga kapitbahay sumama sa opisina kasi nakita nila yung epekto doon sa asawa ni Alex. Nakalakad na, 1 week lang, nakalakad na siya kasi gipa full force ko una-una, 3 days lang nga yun. Nag-continue niya for 1 week, lima-lima na lang, 3 times a day. So, yun, pati mga kapitbahay, nagpa-ano din sila, nagpa-check din. Ito namang pangalawa ay yung mama nila, parang nagka-ano yata siya, parang yung high blood yung sa kanya. At the same time, kasi mataba din yun, na ICU talaga, yung mga anak, college at high school. Tapos yun ang mahirap, nasa ospital na, tapos nasa ICU pa, mahirapan ka talagang mag-administer. Kasi yung ano namin, herbal, tsaka nasa ospital, hindi mo yan basta-basta kasi mga doktor ang interested dyan. Hindi mo yan basta-basta hahaluan yung gamot nila, yung mga anak desperado nagpunta sa opisina gabi ay hapon, tsaka din yung itong royal blood, actually dalawa yung binigay ko, royal blood at tsaka Activa. Yung gamot kasi nasa ICU, mahirapan din sila magano, wala ding knowledge paano i-administer yung capsule. So hating gabi tumawag, pumasok yung anak sa ICU, magtaka yung nurse, ano ba yung lumabas diyan. So sinabihan sila na i-dilute sa tubig yung royal blood tsaka yung Activa. Nilagay doon sa NGT. Tapos ituruan na ipapump. Siyempre nataranta din yung mga anak kasi hindi nila alam. Pag hindi ka sanay, hindi ka nurse, nahihirapan ka talaga paano mo yan i-administer. So, sa na-administer nila na success, na na-pump nila yon sa NGT, na ipasok nila sa NGT, marami yon pinainom. Mabilis na naka-recover, na nagising yung mama nila.
kaya nilabas agad sa ICU. Kaya gumising. Ang saya nila kasi hindi, marami man talagang ini-inject o pinapainom kung nasa ospital ka na. Pero kumbaga, nataranta na rin sila. Ayaw din nila yung mama nila na mamatay. So at the same time, parang kinombine yung conventional at alternative medicine. Mabilis na naka-recover yung mama nila. Yun, ihalo lang sa ano, sa NGT pinadaan kasi nasa ICU na walang malay po. Nasa state of, hindi man siya, temporary coma lang. Saglit lang kasi yun, may blood clots kaya napunta sa ICU. So ito namang pangatlo ay mayroon po talagang yung nagasto po nila ay 1.4 million taga Sarangani po. Yung kasi yung tao kasi na to, pintor siya at the same time yung panahon na yun na na-stroke siya. Summer po. Tsaka mahilig pong uminom ng beer, kumain ng mga hipon ganyan kasi marami doon mga crustaceans sa kanila. Yung I don't know kung hapon or kailan, anong oras yun siya naka-experience ng ganun kasi at the same time, summer na time na yun, ang init-init. Sige pa siya kain at inom ng beer. So, yun, nagkahalo-halo na yung acid niya talaga ay sobra-sobra na sa katawan niya. So, ang ano doon, yung init ng katawan niya at pati yung uric acid niya sa katawan niya, nagbara. Ang nangyari sa kanya, first na na-experience niya, sumasakit yung ulo niya, yung sa may batok niya, mainit dyan, tsaka mabigat. Ang ginawa nila, kasi summer, nag-ano sila ng towel na ano sa ice, nilagyan doon ng ice, yun po ang mali. Yan po ang huwag po ninyong gawin. Ang dapat niya pong gawin yan ay dapat po palakasin natin yung blood flow. Kasi may nagbara. Ang ano natin, dapat mainit yung nilagay doon sa may batok. Or kung baga, pinunas-punas, yun. Tsaka para ano ka talaga, maglakas yung ano, dahil sa constriction, kung lagyan mo ng ice, lalo pong walang dugo, oxygen na dadaloy sa brain cells po natin. So, ang nangyari sa kanya, kasi nilagyan ng ice, nawalan po siya ng malay. Ang nadala siya sa Sarangani Hospital sa kanila, municipal. So, wala na siya malay doon. Ang sabi ng doktor doon, ipunta sa city, dito sa Jensan, sa doctors. So, yun na. Pag nadala na siya sa doctors, yung wala na siyang malay, so at the same time, tumaas din yung BP niya. Kasi kapag ang utak mo ay nakukulangan na yan ng oxygen, yung cells natin, yung nerves natin, yung kumbaga yung electric, ano yan siya, parang impulse na nag-re-relay po siya ng signal sa katawan natin, from brain natin, sa cells natin, sa kung saan mang party ng katawan natin, nag-re-relay siya ng message na, uy, ang sabi ng brain, uy, kailangan ko dito ng oxygen. So, yung heart naman natin, nagpa-pump siya. Kasi yun ang utos ng utak. Nagpa-pump siya. Kaya yung BP ng pasyente, pumunta po na 600. So, yung doctor sa doctor's hospital, sila na po yung nag-ano talaga kasi wala nang malay yung pasyente. Hindi, yung pamilya din parang na-nervous na, hindi na rin alam paano ang gagawin. So, yung doktor na yung, kumbaga, nag-ano ng decision. Siya na po yung, yung decision na po yung nasunod. So, ang sabi ng doktor ay kailangan po upirahan agad yung utak ng asawa niya para kung, kasi nagtaas din yung BP. Akala ng doktor mayroon doon blood clots. So, hindi din siguro kung kasi yung uric acid na nagbara sa may brainstem, kahit CT scan mo yan, hindi mo yan makikita. Yan, sa utak. Yung dugo lang, yung blood clots makikita. Pero kung, yung kasi kapag bumabara lang yan eh, so kung na-short lang yun, nag-blockage lang yung uric acid sa may brainstem, kaya nakulangan ng oxygen yung utak. So,
Yun, na-short ng oxygen ng utak, yun po nangyari. Na, nawalan po ng malay. So, yun na. Yung ginawa ng doktor, inoperahan nila. Alam nyo, after na operahan, ang napansin ng asawa niya, yung bana niya parang naano na, parang nalantang gulay, wala na pong lakas, hindi po makaano. Kasi hindi po kami agad-agad or nagdidesisyon, lalo na kung yan sa brain, kasi mahirap yan. Pag scrapin yan, matingnan mo man yan sa YouTube, paano ba yung sine-surgery nila yung sa brain, parang yung minamasa na simento. Actually, risky yan, kasi maaring maraming matamaan na cells. Yung iba mawalan ng pangamoy or ano, matamaan yung cells sa may mata. Para kumbaga ang iba magkaroon din ng mga komplikasyon. So, kanila, nakagasto sila ng 1.4 million, 1 month sila na natili sa ospital. Actually, yung kapatid niya, ng pasyente, alam niya yung parte sa amin yung sa medicine. So, wala pa yun nangyari kung nasabi lang sana, na-prevent sana na ma-stroke at makagasto na 1.4 million yung kapatid niya. At the same time, kahit natapos na yung operasyon, yun, lantang gulay yung asawa niya. Hindi makalakad, hindi makatayo, parang ano lang, pati yung memory, parang sobra pa sa kinder, parang babalik ka talaga sa pagkabata, walang lakas, ganyan. So, after 1 month, saka pa na ano, nakapunta sa opisina yung asawa, yun, siyempre, pwede na painumin. Napainom ng royal blood, at saka yun pati rin, gisali ko na rin aktiba. Pero konti lang, yung royal blood talaga siya, kasi yun siya ang pinakamin, ano talaga namin na liquid oxygen sa utak na mag-dissolve ng blood clots, ng uric acid, at pati din ng cholesterol. Yan po ang super ano namin na ginagamit. Warrior po yan. Kahit mga viral infection at bacterial infection, nilalagnat yan ang inaano namin sa mga nagkukonvulsion yan. So, pag related sa brain, sa heart, or sa mga infection, yan po ang dinidepensa namin. It's either depensa pa lang or nandyan na, yan ang ginagamit namin para mabilis pong gumaling. So, sa mga nakaka-experience ng stroke na nagagamitan nito, mas kung ipreprevent pa lang, hindi ka matuluyan. So, if ever man na na-stroke ka na, mas madali ka pong makarecover. Matutulungan yung brain cells mo na makarecover ulit para makalakad ka ulit, makasalita ka ulit. Yan, babalik sa normal. Kasi kung nananatili lang yung uric acid sa katawan mo, nandyan lang yan, kahit primero mo na stroke ay mild lang, naku, huwag kang kumpiyansa, huwag kang kain ng mga yung na-mention ko na mga source ng uric acid. Kapi ka ng kapi, kain ka ng karne, nako, mga laman loob dyan, mga hipon, chocolates, yan po ang source. May barado na ng uric acid, tapos kain ka pa ng kain yan, dadagdag po yan ng paulit-ulit. So, dapat po mag-change lifestyle po kayo sa kinakain ninyo. Huwag po kayo, yung iba kasi, lalo na po yung sa mga na-high blood, no? Karaniwan po, nagdedepende po sila sa medikasyon nila. Hindi nila binabantayan yung diet nila. Hindi po dapat ganyan. Dapat po maging self-aware kayo. Yung lifestyle, i-change ninyo. Hindi naman totally bawal. Meron namang alternative dyan kung sa karne. Instead na kain ka ng kain yan, isda, manok, lalo na kung native, less oil, pwede naman. Pero at least paminsan-minsan, wag palagi. Ganun po. So, healthy diet, yan po ang ano. So, kung sa acidic ka kasi, dapat mahilig ka sa gulay. More on minerals. Yun pong gulay, prutas, marami po yung minerals. Yun po ang palagi nating i-consume. So, kung may mga question kayo doon, dito, mag-comment kayo. Kung sino mga naka-experience ng pananakit ng ulo na hindi man kayo high blood, nahihilo yan. Mag-comment kayo, i-ano ko rin sa baba yung Facebook page, pati yung number na maaari ninyong kontakin kung kailangan nyo ng tulong. Maaari nyo po itong share sa iba kung sino nangangailangan ng tulong. Handa po kaming tumulong. So, God bless everyone. Let's hope and
praise our Creator in the name of His Son, our Lord is a Christ.